Papakita ko lang po sa inyo yung mga ingredients. Di bali, wala na pong sukat-sukat yan. Pang mabilisan lang po kasi ito. Ganun talaga. Pag hindi vlogger. Charot. Ayan, simulan na po natin ang paggigisa. Una po natin lalagay si sibuyas, bawang, at saka lagay na po natin si chicken cubes. Medyo mabilis lang po ito. Ilagay na po natin mga ingredients po nito. Yung mga pinakita ko po sa inyo kanina. Wala na pong sukat-sukat yan kasi gutom na po ako. Char! Ayan, haluin lang po natin. At saka ilagay po natin yung sikreto ni Manong Doming. Char! Yan po yung pinang-adobo namin kanina sa liver. At haluin na po ulit natin yan. Ganon! Sarap-sarap naman. Sarap yan. Dagdag na po natin si oyster sauce. Tsaka gawa po tayo ng cornstarch. Tunawin lang po natin yan. Tapos, sunod po natin yan na ilagay. Tsaka si mamasitas. And then, haluin lang po natin yan para magkalasa po siya. Wow! Haluin lang po natin yan. Tapos, ilagay na po natin si quail egg. Then, halo po ulit. Tapos, ilagay na po natin si paminta. Then, ready to serve na po. Ayan, sarap, yummy, perfect.